Welcome to my channel, Junior Fernandez as Mayura. Hello guys. Gagala po tayo sa Dera Greenhouse, guys. Samahan nyo si Mayura. Hi guys, nandito po tayo ngayon sa Dera City Center. Ayan po. Sultan Grove. Ayan. Pasok po tayo ngayon sa greenhouse. Ayan po, greenhouse. Yes. Ayan guys, lalakad po tayo ngayon sa greenhouse. Sa greenhouse. Guys, si Mayura po nasa greenhouse. Ayan guys, oh, tingnan niyo po. Ayan. Nagsa-shopping po tayo. Nasa greenhouse si Mayura. Ayan. Tulong ko sa inyo. Papasok pa tayo ngayon sa greenhouse, guys. Yes. Hala. Ayan guys, nasa today po tayo guys. Titingin tayo ng mga bibilhin. Sorry. Ayan guys, oh. Pampasalubong sa Pilipinas. Ayan, pag gusto nyo shisha, oh, ayan oh. Ang dami-dami dito guys. Ayan. Candle. A kind of candle guys. Ayan. So, candle. Ayan o. Mga iba't ibang klase ng candle guys. Ayan po o. Plastic candle. Gusto nyo po iba't ibang klase ng kandila. Ayan. Guys, oh, pag gusto nyong pausok. Ayan, oh. Papausok. Ito din, oh. Lalagyan nyo ng uling. Tapos papausok pa tayo. Ganun po yan. Ito po siya. Ayan. Guys. Magandang display nila. Ayan naman guys, yung mga klase-klase ng bulaklak. Decoration. From Home Decor po. Ayan po, oh. Yan, ito. Pag gusto nyo pong gumanda yung bahay nyo. Mura lang po siya dito. Yan. Yan po, mga fruits. Grapes. Pero may ako doon, rose na pinatuyo. Ito pala, oh. Yan mga shell. Ayan po, plastic bonsai. Ayan. Ayan po, oh, mga plastic flower. Pan-decoration. Ito naman mga plastic lang. Baba, totoo. Totoo siyang, for birthdays, for all occasions, balloons. And ibang klaseng balon guys. Ayan, pom-pom sa lahat po ng occasion. Ito po school supply, iba't ibang klase. Ayun, crayons, pen. Ayan guys. Ayan guys, iba-ibang ipit. Ayan po, ano to, headband. Ayan. Hanggang sa dulo. Mga plated accessories. Ayan. Mga bling-bling lang. Pwedeng isuot. Pang japik-japik lang. Ayan po. Yan ring.
bracelet. Yan po. Hikaw. Iba't ibang klase ng ipit sa buhok. Ayan. Yes, iba-iba na klase ng brushes, supply. Perfumes. Ayan. Iba't ibang klaseng perfume. Ito, mayroong oil, base. Ayan guys, klase-klase ng mga hanger. Ayan, oh. And blanket dahil malamig. Ayan po, magbablanket tayo dahil sa malamig ang panahon. Ayan guys. Ayan guys, oh, iba-ibang klase ng blender, food processor. Ayan. Black and Decker, G-Pass, Isonic. Iba-iba pong klase. Oh, wag gusto niyo po mag-travel, iba-ibang klase ng traveling bag ang makikita nyo dito, guys. Ang maliit na luggage, guys. Ito. Ayan po. Ito po yung gusto ko, oh, ang kulay. Kukunin natin. Ito siya. Ganda. See? Guys, gusto ko na magpalit ng towel. Hanap po tayo ng iba't ibang toys for kids. Ayan. Ang ganda, guys. Ay. Kaganda, guys. Oh, dito tayo sa toy store. Iba't ibang doll. Yan. Si Elsa sa si Anna. Cute. Red. Wow. Ayan, tiger. Guys, oh. Ito dog. Ayan, dog, tiger. Ayan. Ayun, ang dami. Sa taas. Ito. Okay. Well, is this one you want to buy? Just one, more than one. Kakatuwa. Ayan, cute guys. Oh, ayan. Ito. Meron na ako niyan. Last time bumili po ako nito. Ayan. 10.50 yan po. Dami guys. Ayan oh. Ah, okay. Hello guys. Sa dito lang po matatag. Ay. Ang cute. Gusto ko siya. Ayan.
$15 lang guys. Ayan guys, ang kaganda. Shoes. Newborn. Guys, school shoes, sport shoes. Yeah, iba't ibang kawali. Ayan, red, yellow. Okay, so, ayan o. Magul. Kettle. May sudan, shopping na si Inday, mayaman. Ayan, napagod. Ganito kami dito sa greenhouse na mamalimos kami. Kasi wala na kami pera. Yuso, kuya. Hi, kuya. You start today, too much client? Too much customer, kuya. Thank you, kuya. Dahil napagod po kami sa kakaikot, ngayon hapon na. Ayan, nagchuchay na po siya. Habang naghihintay po kami ng aming order. Ano kami, yung buhay namin, pakain-kain, pag-alagala. Pagkatapos namili, shopping, kain. May hinintay pa po. May hinintay pa. Thank you for watching. See you again next time. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share.